manginasal na lang kayo ha. Wag kayong maalo. Hala, sige kayo. Una ka gud yung kuratsa niyan. Welcome back mga guys. This is your Barangay Down Yo. At nandito po tayo ngayon sa Barangay Bungliw. At ito po yung bahay nila Aileen. At ngayong umaga, yes, this is your Barangay Down Yo. Tayo po ay mag-iimbita po dito sa kanilang barangay na umatin po sa aming kasal. So tara guys, let's go. At ito po yung kanilang plaza. Ayan oh, andito po yung aming tulda. Ayan. Ang luwag-luwag ng kanilang plaza. Ang halu-haluag talaga. Pwerte kayo dito makapag-chatcha, makapag-kuratsa. Ayan mga guys, sa sobrang luwag nga, hindi nalaguplupan ng aming tulda ang buong plaza. Ayan oh. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng Team Maestro Wara. Yes, is your Barangay Down Yo. Lalong-lalo na po sa Team Magmara. Ayan, mula po dito hanggang doon po sa kusineros namin na andun po sa bahay, nagluluto na po, nagkakatay na po ng mga dapat katayin. At ito po dito, ayan sila tatay, yung aking mga tito, yung aking mga kapinsanan, kamag-anakan, kabarangay. Mega love shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa inyong suporta sa inyong Maestro Wara. Yes, is you Warayak ikabaralo san iyo, paghigugma san iyo suporta san iyo bulig sa amon ni Aileen. Painom mo na lakam namo sa kadram nga manyang. Ayan guys, ito po yung bahay ng kapitan at ninang din po namin. Mopay nga. Mopay nga aga. Mga hapon na yun siya. Anak ka ni kapitan? Opo. Ay, ayan. Mag-shoutout ka sa mga ano. Shoutout pala sa mga kapatid ko. Lagi sila nanood. Wow. Shoutout mo mga pangalan. Hello dudes. Yung mga ex mo. Ay, may asawa ka pa. Wag. Manilikado tayo dyan. Ang ganda ng bahay nyo. Ayan mga guys, yung mga nananarabaho dito ay mga Team Magmara. Ang pinakamara nasa gitna. Ayan guys, for today's video yung aming pong ulam, ayan, isang kalderong isda na panit. Yung isdang panit, ang ibig sabihin niyan puro lang panit, walang katauan. Galing pa po yan sa Mualbuwal, Barangay Mualbuwal, Lawang Northern Samar. Nandito kami ngayon sa kusina nila Aileen. Ito yung kanilang dirty kitchen. At dito manginginabo yung nalalakihan, guys. At nandito nga pala yung aming Babuyan Island. Ito yung mga ihanda. Ayan o. Ayan. Bali, 4 yan. Nasaan ba yung iba? Andun, hinayawan lang. Guys, ito pa yung isa pang baboy. Bali, 5 lahat yung gagamitin bukod pa sa kalabaw. At ayan yung mga sungo. At ito sila dito yung mga mambababoy. Mambababoy, magkakatay ng baboy. Ayan, bukod sa heavy duty, gagamitin pa kami ng sungo. Ayan o. Para napurutan lang yung mga mata. Ayan, at ito naman po yung aming ulam for today's video. Ayan, sinigang po yan na isda. Grabe, ang sarap-sarap po. At ito po yung aking mga kasamaan dito. Ayan mga guys. At ayan mga guys, ngayon naman po nandito po tayo ngayon sa libot, ayan sa likod bahay. At nandito po yung kalabaw, ito po yung kalabaw na gagamitin naming panghanda. At nandito yung mga kasamahan namin. Nandito din po yung mga taga-barangay Bungliw, ayan yung aking binan, yung lolo ni Aileen, yung isang kagawad, at syempre yung magkakatay ng kalabaw. At alam nyo ba mga guys, yung luto po ng kalabaw namin ngayon for today's video, iihawin lang po yan. Ngayon naman po guys, nandito po tayo ngayon sa chapel po ng Barangay Bungliw. At nakatutuwang isipin, grabe guys, yung mismong kanilang kapitan, ayan si Ninang Conchita Blando, siya po mismo yung nag-aasikaso sa amin. At syempre ayan, ipinakita po sa amin na may kwarto po dito sa simbahan, may CR po at may tulugan. Ayan, may tulugan para doon daw po sa mga mahuhubog, ayan. At syempre may CR para doon sa mga susuka.
Pero syempre mga guys, joke lang po yun. Wala pong matutulog po dito sa simbahan. At syempre, mayroon pong mahuhubog pero wala pong susuka dito sa loob ng simbahan. Ayan mga guys, ang ganda-ganda po ng kanilang chapel. Ang linis-linis po. Kasama po natin ang nag-iisang kapitan ng Barangay Bungleo, Kapitan Conchita Blando. Yes! Hi Kapitan! Maupay nga kulop sa iyo mo Kapitan. Okay, mayon ka ito mga kaigsuunan sa Manila, sa ibang bansa. Hello! Ang kabataan, kumusta na lang kang dito? Anak mga apo, kumusta? Adis Russell, makakarasal. Pwede kang imbita ron. Ayan. Salamat Kapitan sa pagkarawat sa amo nga magininang sa kasal. Ani mo minsay sa bugos ng bungliwanon. Salamat sa iyo nakaagi nga piyesta sa iyo binulig sa barangay. Adi kukulwan niyo sugad man anak mga bisita kay may kiti na karasal. An ato bago nga umagad sa Bungleo nga vloggers. Mainisiya yan ang pagkakaslon. Salamat. Hi! Hi mga taga Bungleo. Mayo ka mga kaigsunan sa Manila. O ala, panyarane. Sino pa? Hala iyo. Parang kulat to ni sa kantil mo Baldusa. Iyo ngayon iton. Ayan. Pinsan namin yan. Iton. Ayan, manginasal na lang kayo ha. Wag kayong maalo. Awar. Hala sige kay una ka gud ako ratsa niyan. Ate, wag ka gad maalo. Wag ka lang malalangkag. Mapaya ko lop. Kabay sa Mapaya nga ko lop. Oo. Panginasal naman lakam. Oo, gadala. Kaya nangyari kami panahon, si Pagkuhan. Ay, kasi may panahon. May good panahon talaga. Ayan mga guys. Ito po ay bahay ng isa pa naming ninang. Hi! Shout out! Hala ka ba, Isay? Maupay! Ninang, maupay nga kulop. Bagay mo yung kang tumakaigsuunan sa... Uy! Huwag ka maalo. Ito talaga. Aaluhin to. Huwag ka dyan ano. Huwag ka lang. Dito kayo. Huwag kayong malalangkag. Baka may mga kaigsuunan ka sa Manila, sa ibang bansa, ano mga mga parientes. Kumustahin nyo po. Ay. Okay. Lalapit talaga ako kasi yung buhok talaga grabe. Pang 1,500 yung bayad. Mamayang daw kasi kamag-anak. Ngara, huwag kang maalo lang. Naiiyak ako Sige kaya parties na tayo ngayon eh. Alam mo, naiiyak talaga ako sa ganito. Diyos ko. Huwag kang mahiya, umpisan mo na na. Ay, Diyon na muli. Kaya mo na. Kaya ka naman kay Kuhan na. Straight na rin po. Sige ninang, huwag ka lang ninang. Ang gawin mo ninang, hinga ka ng isa pataas, tapos isa pababa. Kumustahin ka nila muna Oo. yung asawa ko na sa heaven. Ayan. Hello. Ayan, Tapos, shout out. Yung mga... Ano yung mga anak? kapatid ko. Mga kapatid sa Maynila? Mga kapatid ko muna sa nasa Cavite. Anong pangalan? Si Ate Penny. Ayan, shout out po Tita Penny po. Si Penonoy. Kuya Nunoy. Yung mga anak niya, lahat po. At sa mga parangan. Okay sila. At saka sila, yung kapatid ko na sila, Flory. Ay, Nasudong ka talaga, nanay. Ayan, shout out po sa lahat po ng mga kaibigan, kakilala, kamag-anak po. Ayan, Ninang Lia Asidera. At sa lahat po ng mga nandito, ayun may namamaklo pa doon. Tigam ni Ninang ha.
Anak ko na ni pagpariban talaga sa kasimana gud waray nalingkod lang pagkaturog. Di ka sa kasimana lang ito waray parigo. Malangig ka sa karasal pero mabay sa yung buhok. Huwag lang kayo malalangkag. Masasensado ka, kulwi na lang kwintas. So. Ayan mga guys, nandito na naman po kami sa isa na namang bahay. Nandun nga rin Mamay? Kay Mamay Sylvia Ribo. Ayan. Ano mo si Albert? Ano mo si Albert? Ayan, shoutout po dito sa kanila. Yes is you. Ayan, mega love shoutout po sa mga anak ni Mamay Sylvia Ribo. Ayan. Kay Alvin at saka kay Albert. Sino pa Mamay? Alden. Sino pa Mamay? Anthony. Tapos sino pa? Ubusin mo. Cynthia. Ayan, shoutout po. At sa Manila, tanan? Celia. Ayan, yadi na yung maestro waray sa kanda. Sikat ka niyan, nanay, ah. Puro sa inyo focus. Buko tao lang yung bilhin. Maupay ako, Lok. Maupay. Talaga, si Mika, nagpa-video sa camera nga na inamin. So, karon pa lang, mabait siya nga bata. Ay, kukan. Ito nga, may naman invitation. Oo. Makatron. Salamat. O sige, mag-hi ka na. Walang kayong maalo. Maupay ako, Lok. Oh. Yan ang imbitar sila kay bago di na sila makalibot. Karasan. Wala kang pag inatras, kanang lang abantiman. Ayan mga guys, tara pasukin natin yung bahay ni Sir Puli. Ito ang ganda oh. Maupay nga kagabihon, santag balay nga harang dun, nasarit kami pagsirong. Dinisinin iyo landong. Salamat nga waray sogad. Salamat. Pag nanganganak sa niyo balay din. Pag nanganganak din, nakakalingkod ako sa niyo kon. Naisip ko talaga, pangmayaman talaga niyo yung bangko. Ayan mga guys, nandito po tayo ngayon sa bahay po ni Sir Puli. Ayan, Sir, maupay ako love sa mega love shoutout. Yes, your bring it down yo. Guys, so ang ganda-ganda ng kanilang bahay. Aileen, tara panamdam didi. Bisa nang kanda kumidor ho. Hoy, kaya na nangalingkod kit didi, bala ito naghulat kit sin copy. Ayan guys. Mag-invite lang po sana kami kay Sir Puli pero grabe. Alam niyo ba kung anong ginawa niya sa amin? Basta nanggirabo po kami sa kanyang ginawa. Ayan mga guys, pina-snack na kami, pinakapi, at ayan may manyang pa at may sumsuman. Kompleto sa Ricardo's. Ayan, thank you so much mga guys. Yes, you, bring it down you.